Hello guys, welcome back ulit sa aking channel. So medyo matagal akong hindi nakapag-upload kasi busy tayo sa paggawa ng power bank. For today's episode, gagawa tayo ng AC watt meter. Meron tayo ditong Kaweisi brand na nabili ko sa Shopee na nagkakahalaga ng 439 pesos. Ang laman ng box ay itong AC watt meter, temperature sensor, at close transformer. Ganyan lang kasimple ang kanyang wiring diagram. Bago ko pala simulan ng pag-assemble, gumawa muna ako ng casing na galing sa lumang AVR. Kailangan din natin ng outlet para sa ating load. At input port para sa ating 220 volts source. Gumawa na rin pala ako ng dalawang wire na ikakabit natin from input port papunta dun sa ating outlet na sasaksakan ng ating load. Maglalagay din tayo ng dalawang wire na ikakabit sa ating watt meter. Kakabit lang natin dun sa wire na ginawa natin kanina. Ganito ang itsura niya pagkatapos. Yung red ikakabit natin sa line at yung black ay dun sa neutral. Ang close transformer naman ay papasok natin dun sa isang linya. Kabit na rin natin ang temperature sensor. I-connect na rin natin ang wire ng close transformer. Pati na rin ang ating source.
Testing na natin siya guys. Check natin kung accurate ang voltage reading ng ating wattmeter. Hindi naman sila nagkakalayo kasi sa ating multimeter meron siyang decimal point samantalang dun sa ating wattmeter ay wala. Ang makikita pala natin sa display ay voltage, total power, temperature, ampere, time ng paggamit, power factor, at pagka pinindot ng isang beses makikita ang kanyang energy in kilowatt hour. Try muna natin dito sa hair blower na may rating na 1,600 watts. Umabot siya hanggang 1,200 watts. Sobrang lakas pala nito. Subukan naman natin dito sa charger ng ating power bank na may rating na 14.6 volts 2 ampere. Pag pinag-multiply natin ng dalawa, ang total power natin ay 29.2 watts na siyang dapat mag-a-appear sa ating AC wattmeter. Sa mga hindi pala nakakaalam, nagbebenta pala ako ng Drixworks power bank na may battery capacity na 12 ampere hour. Ilalagay ko na lang po sa description box yung link kung saan kayo pwede umorder. Ang reading natin sa wattmeter ay nasa 24 watts na hindi nagkakalayo dun sa total power dapat na 29.2 watts. Idagdag pa natin yung isa. May total power na tayong 50 watts. So, ganyan lang kasimple gumawa ng DIY AC wattmeter. Antayin lang natin mapuno ang ating power bank at ituturo ko sa inyo kung paano mag-reset ng time tsaka yung energy in kilowatt hour. May voltage reading na tayo sa ating power bank na 13.4. Antayin lang natin na tumaas hanggang 14.6. After 1 hour and 12 minutes, makikita natin na mababa na ang reading dun sa total power, which means puno na ang ating power bank. So guys, tuturuan ko na kayo kung paano mag-reset ng time tsaka yung energy in kilowatt hour. So long press lang natin itong button. Antayin natin hanggang mag-blink yung time. Once na nag-blink na, i-double press natin na mabilis yung button. Ayan, bumalik na siya dun sa 0. Dun naman tayo sa kilowatt hour. So guys, kung nagustuhan nyo ang aking tutorial, please like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload.